Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi makapipili ang puso kung kanino ito titibok. Mas lalong hindi kayang piliin ng puso kung sino ang hindi nito dapat na ibigin. Ikaw, kaya mo bang turuan ang puso mong magmahal ng isang taong sa tingin mo ay dapat para sa'yo? Kung meron mang isang katotohanan na laging naipamumukha sa atin, yun ay yung hindi natin kailanman pwedeng turuan ng ating puso. Hindi natin ito pwedeng diktahan na magmahal ng isang tao na sa tingin natin ay dapat nating mahalin. Hindi natin ito pwedeng turuang limutin ng isang taong hindi pala para sa atin. Ito ang katotohanan. Isang katotohanan na pilit pa rin nating kinakalaban kahit alam nating patuloy lang tayong matatalo. Ang ating kwento ngayong araw ay kwentong pinadala ni Paulo. Isang lalaking sumubok na piliing wag mahalin ang taong hindi para sa kanya. Isang lalaking sumubok kalabanin ang nararamdaman dahil alam niyang hindi dapat. Magwagi nga kaya siya o baka mas lalo lang itong matalo sa katotohanan na hindi nga natin pwedeng turuan ang puso. Dahil oras na gawin natin ito, mas lalo itong nagiging porsigidong piliin at gawin ang gusto nitong mangyari. Handa ka na bang makarelate sa kanya? Minsan ba sinabihan mo na ang puso mong huwag magmahal ng taong hindi dapat? Ano ang naging sagot sa'yo? Nanalo ka ba o ang puso mo? Si Paulo kaya, sino ang nanalo sa kanyang kwento? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, hindi naman masama ang magmahal. Minsan mali lang talaga ang napipili nating mahalin. Magandang araw po sa iyo, Papa Dudut. Ako nga pala si Paulo. Kasalukuyan ay nasa edad na 25 na. Gusto kong ibahagi sa inyo ang aking kwento. Ang kwento ko ay kwento kung paano ako umibig sa hipag ko. Siya si Malaya, mahal ko siya. Kaya ba akong pagbigyan ng Diyos na mapa sa akin siya? 10 taong gulang pa lang ako noon nang makilala ko si Malaya. 25 anyos ito kaedad ng aking Kuya Harold. Naalala ko pa umaga noon nang dalhin siya sa bahay ni Kuya para ipakilala sa amin ni na Mama. Alalang-alala ko pa ang kanyang magandang mukha. May hawigan ito noon kay Sanya Lopez. Morena ito at may katangkaran. Mas matangkad nga ito kay Kuya. Nakita ko noon kung gaano nahirapan si Kuya na akbayan si Malaya habang pinapakilala noon sa aming magulang. Pinagmasdan ko ang aking mga magulang habang pinapakilala ni Kuya si Malaya. Alam kong bata pa ako noon, pero alam ko at ramdam ko na hindi nila gusto si Malaya. Hindi dahil sa masama ang ugali niya, kundi alam nila na tulad ni Kuya, magiging palamunin din noon sa bahay si Malaya. Wala kasi noong trabaho si Kuya at umaasa lamang ito noon sa aming mga magulang. Batugan siya kaya naintindihan ko kung hindi naging mainit ang pagsalubong nila kay Malaya. Mula noong araw na yon, Papa Dudut, naging parte na ng aming bahay si Malaya. Nagtana na kasi sila ng aking Kuya. Tuwang-tuwa ako. Ang gaan kasi ng pakiramdam ko kay Malaya. Nakadagdag pa ang angkin nitong kagandahan. Naging crush ko siya at inaamin ko yon. Hindi naman masamang magkagusto sa kanya kahit hipag ko siya. Iniisip ko noon na hindi ko naman siya aagawin sa kuya ko. Iniisip ko na rin na hindi naman ako magugustuhan ni Malaya. Sino ba naman kasi ako nung panahon na yon? Patpating bata lamang ako
Madalas sa sipunin at hindi pa maayos ang buhok ko. Hindi rin ako mahilig maligo at madalas ay may mantsa ang aking mga suot. Pakiwari ko ay kahibangan kung iisipin kong pwede akong magustuhan ng hipag ko. Kanina mo pa ako sinisilip-silip dyan, Paolo. May gusto ka bang sabihin sa akin? O teka, huwag kang magtago uli. Para ka namang bubwit dyan. Di kita tatapakan. Mas lalong di kita ipapakain sa pusa. May kailangan ka ba? Paolo, huwag ka nang mahiya. 3 buwan na akong nandito sa bahay niyo. Sabihin mo kung may gusto ka. Gusto mo ba ng juice? Pwede kitang ipagtimpla kung gusto mo. Papunta rin naman ako sa kusina. O baka gusto mong may abutin ako. Ano ba yon? Wala po. Sa wakas, nagsalita ka rin! Mula nung dumating ako rito, di mo pa ako kinakausap. Hindi naman mabaho ang hininga ko. Ganyan. Gusto ko yung ganyang tawa mo. Sabi ng nanay ko, kapag komportable ka na sa isang tao, kaya mo na raw tumawa sa harapan niya. Parinig nga uli ng tawa mo. Komportable ka na nga. Halika nga rito at samahan mo ko. Ilang taon ka na pala? 10. Wow, 10 taon ka na. Grabe, ang tangkad mo para sa edad mo ah. Parang next year mas mauunahan mo pang tumangkad ang Kuya Harold mo. Huwag mo akong isumbong ha. Baka naman may girlfriend ka na. Paano magkaka-girlfriend yan naiihi pa yan sa kama lalo tuwing maulan? Nakakagulat ka naman. Bigla ka na lang sumusulpot dyan. Ano bang sinasabi sa'yo ng kapatid ko? Wala naman, mag-uusap lang sana kami. Hoy Paolo, kwento mo kung paano mo ako lagi nababasa ng ihi mo. Kuya! Alam mo dati may double deck kami. Yun ang tulugan namin sa kwarto. Doon siya sa itaas, ako naman sa ibaba. Kahala ko nun laging umuulan. Kahala ko nun may problema ang kisame namin eh. Yun pala, nananaginip yan si Paolo ng gripo o kaya swimming pool. Ayun, naiihiyan niya ako lagi. Kaya binaklas ni Papa yung double deck dahil nagreklamo na ako. Hindi ba Paolo? Alam mo, Paolo, tingnan mo ang ginawa mo. Pinahiya mo ang kapatid mo. Hindi yan. Kung kailan napaamo ko na siya, saka mo pa naisip na ipahiya. Hayaan mo na nga siya. Halika na lang sa kwarto at ipapakita ko sa'yo kung saan siya naiihi nun. Yun ba talaga ang plano mo? Siyempre, may iba pa ba? Ay, ano ba yan? Mamaya dumating yung magulang mo eh. Halika na kasi sa kwarto para hindi tayo mahuli. Inis na inis ako noon sa aking Kuya Harold. Hinahiya ako nito sa harapan ni Malaya. Dahil doon ay hindi ko na nilapitan pa si Malaya. Iniwasan ko ito at sobrang halata nga noon ang pag-iwas ko. Sa tuwing nakakasalubong ko siya ay takbo ako kaagad palayo. Alam ko na gusto niyang lumapit sa akin. Pero hindi ko kaya pang lumapit sa kanya dahil nga sa ginawang pagpapahiya sa akin ni Kuya. Kung bakit naman kasi sa dinami-rami ng maaalala ni Kuya. Yung pag-ihi ko pa talaga sa kama. Hindi ko naman makontrol ang sarili ko na huwag maihi sa kama. Naisip ko na normal lang naman yon sa mga batang katulad ko. Naisip ko nga rin na ikwento ko kaya kay Malaya ang mga nakakahiyang ginawa ni Kuya noong bata pa ito para patas na kami. Isang araw ay hindi ko na siya nagawang iwasan pa. Nilapitan ako nito habang gumagawa ako ng merienda ko sa kusina. Sinabi nitong hindi ko raw dapat ikahiya kung naihi ako noon sa kama. Hindi ako umimik papadudot. Naalala ko pa nga na namula ang magkabilang tenga ko noon. Tatakbo na sana ako noon pero pinigilan niya ako. Inawakan nito ang aking braso at ngumiti rin ito. Sinabi niya kahit siya noong bata pa raw ay naihi din sa kama. Ang dami pa niyang kinuwento noon na mas nakakahiyang nangyari sa kanya noong bata pa lamang siya. Ginawa niya yon para maramdaman kong hindi lang ako ang may nakakahiyang alaala ng pagkabata.
Mula nga noon ay naging okay na ulit kami. Mula noon ay mas lalo ko siyang hinangaan. Sa pagdaan ng mga araw, gumawa ako ng magagandang bagay para kay Malaya. Lagi ko itong kinukuhanan ng manggang kalabaw. Naalala ko pa na dinadayo ko pa noon ang bahay ng aking kaklase na may puno ng manggang kalabaw. May puno naman kami ng mangga dati, pero mas maasim kasi yung sa kaklase ko. Mas gusto kasi ni Malaya yung ganon. Tuwang-tuwa nga ito noon kapag may bitbit ako na mangga pagka uwi ko galing sa eskwela. Ako rin ang gumagawa ng sausawan niya. Toyo na may siling durog. Inihigo pa niya ang sausawan kapag naubos na niya ang mangga. Tuwang-tuwa akong pinagmamasdan siyang nasasarapan sa mangga. Kaya naman bukod doon ay marami pa akong ginawang magandang bagay para sa kanya. Naisip ko kasi dati, mas lalo itong magiging magiliw sa akin kung magiging mabuti ako sa kanya. Ako noon ang nagsasamsam ng kanyang mga nilabhan. Samantala hindi na ako tumutulong noon sa pagtutupi dahil hindi naman ako marunong. Sinasamahan ko lang siya habang nagtutupi ng mga nilabhan nitong damit nila kuya. Ako naman noon ang tagabalik ng mga ipit at hanger sa lagayan sa kusina. Pinagpapainit ko rin siya ng tubig sa takore para panligo niya. Hindi kasi siya pwedeng maligo noon ng malamig dahil nagsusugat ang kanyang balat. Dati rin ako ang nagtitimpla ng kanyang juice kapag nanonood siya ng paborito niyang teleserye sa hapon. Sinasamahan ko siyang manood noon kahit na hindi ko naiintindihan ang palabas. Gusto ko lang siya na makasama. Ang ganda kasi talaga niya, tapos mabait pa. Paano to ngayon? Anong paano na to ngayon? Siyempre papalaglag natin, ano pa nga ba? Ha? Sarili mo tong anak! Hindi pa yan bata, dugo pa lang yan. Di ko kaya ang gusto mong mangyari. Dugo man to, pero may buhay pa rin to. Isipin mo na lang na regla lang yan. Regla lang na kailangan mong alisin sa katawan mo dahil hindi importante. Hindi kailangan ng katawan mo para maginawaan ka. Hindi ko alam kung paano ka nakakapagsalita ng ganyan. Hinaan mo nga yung boses mo, baka may makarinig. Mamaya andyan lang sa paligid si Paulo at isumbong tayo kay na mama. Ayokong patayin ang anak ko. Ang anak natin. Sabihin na lang natin sa kanila. Matatanggap naman nila to, kadugo naman nila to eh. Kilala ko ang magulang ko. Alam kong hindi nila tatanggapin yan dahil pareho tayong palamunin dito sa bahay. Tapos magdadagdag pa ako ng isa? Hindi naman magiging palamunin ng bata. Dedede siya sa akin at… Alam nga naman pag 15 anyos na yung batang yan, dedede pa rin sa'yo. Mag-isip ka ng ibang plano. Di ko gusto ang unang plano mo. Wala nang ibang plano. Yung una lang ang gagawin natin. Ipalalaglag natin yung dugo na yan bago pa tumindi ang kapit niyan. Hindi. Ayoko. Ako ang masusunod dahil ako ang ama niyan. Ako ang masusunod dahil ako ang ina nito. Matigas ang ulo mo. Matigas ang puso mo. Kung di mo kayang panindigan to, kung natatakot ka sa magulang mo, sige, aalis na lang ako. Bubuhayin ko tong batang to kahit wala ka. Hindi nila alam papadudot na narinig ko ang lahat ng kanilang naging usapan. Galit na galit ako noon sa kuya ko. Hinayaan kasi nitong umalis si Malaya at naaalala ko pa na sa kwarto nila si Malaya at nag-iimpake ng damit. Umalis si kuya matapos ang argumento nila. Nilapitan ko noon si Malaya at sinubukan ko na hawakan ang kanyang mga kamay. Nakita ko nito at pinalapit niya ako sa kanya. Sinabi niya sa akin na magiging tito na raw ako. Pero sinabi rin niya na huwag ko raw ipagsasabi kahit sa magulang ko dahil ayaw ng kuya ko. Tumango lamang ako, papadudot. Gusto ko siyang pigilan noon. Gusto kong sabihin sa kanya na huwag na siyang umalis. Gusto kong sabihin sa kanya na handa akong tulungan siya sa pagpapalaki ng kanyang anak pero hindi ko yon nasabi. Niyakap ako nito bago siya umalis ng bahay. Lungkot na lungkot ako noong umalis si Malaya. Hindi nalaman ng magulang ko noon na buntis na ito. Sinabi lang ni kuya dati na bumalik daw ito sa kanila para alagaan ang nanay nitong lumpo. Naniwala naman ang mga magulang ko. Inis na inis ako noon kay kuya.
Napakasinungaling nito. Inisip ko na kung ako lang ang nakabuntis kay Malaya, hindi nito kailangang umalis. Kung ako nakabuntis kay Malaya ay gagawin ko ang lahat para mabigyan sila ng magandang buhay. Naisip ko rin na sana ako na lang si Kuya para napanindigan ko siya. Di sana kapiling pa namin noon si Malaya. Akala ko habang buhay ko nang hindi makikita si Malaya, Papa Dudut, nagkamali ako. Makalipas kasi ang ilang linggo ay nalaman ko na lang na sinundo ni Kuya si Malaya sa bahay nila. Tuwang-tuwa ako noong nakita kong pumasok sa pintuan si Malaya. Ako nga noon ay ang unang lumapit sa kanya para yakapin siya. Doon na rin nila inamin na buntis nga si Malaya. Tulad ng inaasahan ni na Kuya, hindi naging maganda ang pagtanggap ni na Mama sa balitang yon. Pero wala na silang nagawa. Ando na raw eh. Tanggapin na lang daw yon. Yon ang sinabi ni Mama. Dahil nga may pinaghahandaan na sina Kuya at Malaya noon ay kailangan nilang parehong magtrabaho. Naging jeepney driver si Kuya samantalang si Malaya naman ay naging kasama ni Nanay sa pamamalengke ng mga gulay at karne na siya namang nilalako nila sa aming barangay. Kailangan nila noon na makaipon para sa panganganak ni Malaya. Nung una naging sapat naman ang kinikita nila. Pero nang tumagal ay hindi na. Naging sakitin kasi si Malaya at hindi naging madali noon ang pagbubuntis niya. Lagi siyang tinatakbo noon sa ospital. Napupurnada pa nga ang pamamasada noon ni Kuya dahil kailangan niyang ihatid si Malaya sa ospital gamit ang jeep na pinapasada niya. Naaawa ako noon kay Malaya. Alam ko na hindi nila kakayanin ang gagastusin sa panganganak nito kung laging ganon ang mangyayari. Kaya naman tumulong ako sa kanila dati. Tuwing uwian dati ay diretso ako sa pagbebenta ng binatog. Kung ano man ang kinikita ko noon ay ibinibigay ko kay Malaya para pandagdag sa ipon nila. Habang ganon ang naging setup ng pagtulong ko, pinagpapantasyahan ko rin yung ideya na ako ang responsableng asawa ni Malaya. Yung asawang hindi siya pababayaan kahit mahirap ang sitwasyon. Opo, Papa Dudut. Bata pa ako noon pero totoo ang nararamdaman ko para kay Malaya. Oh, nag-abot ka na naman ng pera sa akin, Paulo. Wala po yan, ate. Dagdag mo na lang po sa ipon niya ni Kuya para kay baby. Yan din ang sinabi mo sa akin nung nakaraan. Ayoko nang tanggapin to. Bakit naman po? Hay, saan muna to galing? Huwag mo sabihin sa akin na kinupit mo to sa mama mo. Naku, kung ganun, ibalik mo to ngayon din. Alam mo naman nagipit din ng mama mo eh. Hindi ko po kinupit yan. Eh, saan nga to galing? Pati yung mga nakaraan. Di naman kalakihan ang baon mo sa school kaya alam kong di ka makakaipon ng ganito kalaking pera kundi galing sa kupit to. Nagbebenta po ako ng binatog tuwing hapon. Saan ka kumukuha ng binibenta mo? Dun sa binatugan sa kabilang kanto? Doon nga po. Pinaghirapan mo to? Opo. Minsan nga po napapaso ako kapag hindi ko nasasalok ng maayos yung binatog sa baso. Pero ngayon, kahit nakapikit, hindi na ako nahuhulugan ng mainit na binatog sa kamay. Hindi ko to matatanggap. Eh bakit naman po? Kailangan niyo po yan Malapit na kayong manganak. Pinaghirapan mo to. Dapat sa'yo tumapunta. Bumili ka ng gamit mo sa school. Lapis o kaya papel. Pwede ka ring bumili ng pencil case para lalagyan mo ng mga lapis mo. Kaysa pinagtitiisan mo yung lumang karton ng tsokolate para lalagyan mo ng mga lapis at pambura mo. Matibay naman po yun. Hindi naman yun basta-basta masisira. Tsaka malapit na rin pong matapos ang pasukan kaya hindi ko na rin kailangan ng pencil case. Eh di ibili mo na lang ng pagkain mo. Ilibre mo rin yung mga kaibigan mo. Maraming nagbebenta ng pagkain sa labas ng school nyo, di ba? Marami ka nang mabibili dito. Siguradong magugustuhan ka lalo ng mga kaklase mo. Hindi ko naman sila gustong ilibre. Hindi ko talaga tatanggapin to. Para may magamit ka pag kailangan mo. Pwede mo ring ibigay sa mama mo para pandagdag puhunan sa mga paninda niya. Nagbenta po ako ng binatog, hindi para may pambili ako ng gamit sa school o kaya panlibre sa mga kaklase ko.
At hindi rin po para ipangdagdag sa puhunan ni na mama. Nagbenta po ako ng binatog para sa baby niyo. Para makalabas agad siya sa ospital. Kasi yung kaklase ko, hindi pinalabas agad yung nanay niya nung nanganak kasi kulang sila ng pambayad sa ospital. Ayoko mangyari yun sa baby mo eh. Kawawa naman siya kung lagi siya makakaamoy ng gamot at ihi sa ospital. Hindi yun maganda sa baby. Napakabait mo talagang bata. Halika nga rito. Bakit po? Mwah. Salamat Alam mo bang dahil sa'yo, para na akong nagkaroon ng instant kapatid. Paulo? Paulo! Tumakbo ako noon matapos akong halikan sa pisngi ni Malaya. Nagkulong ako sa kwarto habang sinapo ko ang aking pisngi kung saan dumampi ang malambot na labi ni Malaya. Pulang-pula yon at naaalala ko pa. Panay ang tingin ko noon sa salamin habang binabalikan ng eksena kung saan ay hinalikan ako ni Malaya. Hindi na nga noon matanggal ang ngiti ko. Si Malaya ang naging una kong halik. Si Malaya rin ang naging dahilan ko para magsimula akong magpantasya at hawakan ang aking sarili. Matapos ang halik na yon ni Malaya sa aking pisngi, palihim akong kumukuha ng kanyang gamit. Mga gamit na iniisip ko na hindi naman niya mapapansin kung sakaling mawala sa kanyang paningin. Nagsimula yon sa luma niyang panyo hanggang sa paubos nitong lipstick na lagi na lang nakalagay noon sa gilid ng kanilang mesa sa kwarto. Nilagay ko noon ang bawat makuha kong gamit niya sa isang lumang karton ng sapatos. Tinatago ko yon sa ilalim ng aking kama. Tuwing sasapit noon ng gabi bago ako matulog ay kinukuha ko ang karton na yon at mamimili ako ng gamit ni Malaya na isasama ko sa aking kama para magpantasya. Hawak ko noon ang mga napili kong gamit niya habang nagpapantasya noon na hinahalikan ko siya. Na kunwari asawa ko siya, na kunwari ay sa akin siya. Sobrang saya ko noon habang ginagawa ko yon. At kapag natapos na ako, agad-agad akong makakatulog noon habang hawak ko ang gamit niya. Akala ko noon ay hindi ako mahuhuli sa ginagawa ko. Pero nagkamali ako dahil sa pagiging pakialamero ng aking kuya. Pumasok ito noon sa aking kwarto habang tumutulong akong maghugas ng mga bentang gulay ni na mama. Kinalkal niya ang mga gamit ko at nagkataong hindi ko na ibalik agad sa ilalim ng aking kama ang karton ng sapatos na yon. Nakita ito ni kuya at agad akong kinumpronta. Hoy Paolo, Ano po yung kuya? anong ginagawa ng mga gamit ni Malaya sa kwarto mo? Po? Anong gamit? Naalala mo yung panyong bigay sa'yo ng nanay mo? Yung may burda ng pangalan mo? Kinuha ni Paolo. Totoo ba yun, Paulo? At yung lipstick mo na sana igagamitin mo nung papunta tayo sa check-up mo, andito rin sa karton ng sapatos na to kung saan niya tinatago yung iba pang gamit mo. Paulo, bakit mo kinuha yung mga gamit ko? Anong gagawin mo dito? Oo nga Paolo, anong gagawin mo sa lipstick? Bakit? Bakla ka ba ha? Hindi po kuya. Anong gagawin mo sa lipstick? Umamin ka na kasi. Hindi po ako bakla kuya. Ate Malaya. Di klepto ka lang ganon. Sadyang makati ang kamay mo. Gusto mo isumbong kita kay Papa para hatawin ka ng walis? Harold, di na kailangan gawin yan. Huminahon ka nga. Paano ko hihinahon? Ang bata-bata pa niya magnanakaw na. Sa ngayon maliliit na bagay lang ang kinukuha niya. Sa susunod, paano kung yung cellphone mo na? O kaya pera na? Paano kung isang araw sa kapitbahay na siya magnakaw? Hindi naman siguro. Anong hindi naman siguro? Nakita mo naman ang mga kinuha niya sa'yo. Ano pa tawag mo rito? Di ba magnanakaw? Hindi nga po ako magnanakaw. Anong tawag mo sa'yo? Kung hindi ka magnanakaw, isipin kong bakla ka dahil puro gamit pang babae itong kinuha mo. Hindi rin po ako bakla. Bakit mo nga kinuha itong mga gamit ni Malaya? Kasi crush ko po siya. Paulo, anong… Aba, binata na! Malaya, ikaw kasi ang ganda mo masyado. Tingnan mo, pinagnanasaan ka na ng kapatid ko. Harold, ano ba? Paulo!
Oh, tignan mo yun! Nagtatatakbo na! Umalis ako noon ng bahay sa sobrang hiya. Ayoko na nga noon bumalik. Napaamin ako ng hindi oras kay Malaya at panayang suntok ko noon sa ulo ko. Inis na inis ako sa sarili ko, Papa Dudut, kung bakit hindi ko tinikom ang aking bibig. Bakit ba ako umamin kay Malaya? Sa harapan pa ni Kuya na asawa niya. Ilang oras ako naglakad-lakad kung saan-saan para makaiwas kay Malaya. Iniisip ko na umuwi kapag alam kong nasa kwarto na ito. Pero paggabi na rin noon, natakot na akong gumala pa. Kaya naman nagpasya na akong umuwi na lamang, Papa Dudut. Bahala na, yun ang sinabi ko sa sarili ko. Nang nakauwi na ako ay naabutan ko si Malaya na nasa sala. Wala sina Kuya at mga magulang ko. Nasa kwarto na sila noon at nagpapahinga na. Tatakbo na sana ako noon papunta sa aking kwarto nang pisilin ni Malaya ang braso ko. Ang sarap sa pakiramdam ng pagkakahawak niyang yon. Pinaupo ako nito sa kanyang tabi. Ninitian niya ako at hindi ako makatingin sa kanya ng diretsyo. Sa sahig ako nakatingin habang nagsasalita ito. Sinabi niyang hindi ko raw kailangang mahiya kung may gusto ako sa kanya. Dagdag pa niya na normal lang daw yon sa pagbibinata. Tumango lamang ako dahil hindi ko alam kung ano ang pwedeng sabihin sa kanya. Nang tinanong niya ako kung gusto ko na raw bang pumunta ng kwarto ko ay tumango ako. Tatakbo na sana ako noon dahil akala ko ay tapos na siya nang sasabihin niya. Pero pinigilan niya akong muli. Nang tignan ko siya ay inabot niya sa akin ang panyo niya. Yung panyo na kinuha ko sa kanya. Yung may borda ng pangalan niya. Tumingin ako sa kanya at nagtanong ang aking mga mata. Ngumiti ito at sinabing sa akin na lang daw yon at sinabi pa niya na bigay yon ng nanay niya sa kanya. Aniya mas maaalagaan ko raw kaya ibibigay niya sa akin. Kinuha ko yon sa kanya at saka tumakbo papunta sa aking kwarto. Muli ay nagpantasya ako sa kanya habang hawak noon ang panyong bigay niya. Makalipas noon ng ilang buwan ay nakapanganak na si Malaya. Isang napakalusog na sanggol na lalaki. Tinutokso nga nila ako noon na kamukhang kamukha ko raw ang aking pamangkin. Sinabi rin ni Malaya na posibleng araw na maging kamukha ko ang anak nila dahil ako ang madalas na nakakasama niya sa bahay. Napaglihian daw niya ako at tuwang-tuwa ako noon. Para bang pakiramdam ko ako ang tatay ng anak ni Malaya. Tinatanong pa nga ni Malaya kung ano raw ang pwedeng ipangalan sa anak nila. Sinagot ko noon na Pau Pau. Sunod sa aking pangalan. Ang akala ko noon ay pagtatawanan lang nila ang sinabi ko. Pero natuwa si Malaya. Sinabi niyang Pau Pau na lang ang palayaw ng kanilang anak. Ako ang pinaka natuwa noon. Sinunod sa akin ang pangalan ng pamangking ko. Madalas ako ang nag-aalaga noon sa anak nila. Nagkataon kasi na bakasyon sa school at imbes na makipaglaro sa mga bata ay madalas na pinipili kong magtimpla ng gatas ni Pau Pau. Hindi kasi nagpapadede si Malaya. Bukod kasi sa hindi masyadong naging marami ang gatas nito sa kanyang dibdib, ay kinailangan din ito na magtrabaho bilang sekretarya sa aming barangay hall. Kaya nga tulad ng sinasabi ko sa inyo, ako ang madalas na nag-aalaga kay Pau Pau. Kahit noong balik eskwela na dahil pasukan na naman, lagi pa rin ako nagmamadaling umuwi para maalagaan si Pau Pau. Ginagawa ko yon, Papa Dudut, hindi dahil inutusan nila ako, kundi dahil gusto ko ang hipag ko. Hindi na ako noon nagbebenta ng binatog, wala na rin kasi akong oras. Kahit sayang ang kikitain ko noon ay mas pinipili ko mag-alaga na lang ng bata. Wala rin kasing mapag-iiwanan kay Pau Pau kundi ako lamang. Si Kuya naman ay tuloy pa rin ang pagiging jeepney driver noon. Madalas ay konti lang ang naiuwi niyang pera. Di dahil mahina ang pasada, kundi dahil bili ito ng bili ng mga gamit niya para sa sarili niya at hindi para kay baby Pau Pau. Noong napansin kong naging ganito na si Kuya ay napilitan akong ibenta noon ang mga gamit ko. Tulad ng comics, iba pang damit na niregalo sa akin ng aking mga ninong at ninang. Pati na rin ang iba kong laruan. Inipon ko ang pera at ibinigay ko kay Malaya.
Para saan tong pera? Pambili po ng kailangan ni Pau Pau. Naku nagbebenta ka na naman ba ng binatog? Hindi na po. Nakahanap na po ako ng kapalit ko. Saan mo nakuha tong pera? Nagbenta po ako. Anong binenta mo? Wala po. Mga lumang laruan na hindi ko na nagagamit. Malaking pera to. Alam kong di lang to galing sa pagbebenta mo ng laruan. Pati na rin po ng mga luma akong damit. Bakit ka nagbenta ng mga damit mo? Paano kung hanapin ng mama mo yung mga yon? Paano kung wala ka nang maisuot sa school? Marami po akong damit. Saka sa Pasko, sigurado mapupuno na naman ang damitan ko dahil reregaluhan na naman ako ng mga ninong at ninang ko ng mga bagong damit. Ay, ano pang binenta mo? Yung mga lumang comics ko po. Teka, di ba koleksyon mo yun? Nabasa ko naman na po yun lahat eh. Hindi ko na kailangang ulitin. Pero koleksyon mo pa rin yun, sayang naman. Hindi naman po sayang kung alam ko namang mas magagamit ni Pau Pau yung pinagbentahan nun. May sahod naman ako sa barangay hall. May pera rin kahit papano ang kuya mo na inaabot sa akin. Alam ko naman pong hindi sapat ang kinikita ni kuya sa pamamasada. Narinig ko po minsan na nagtatalo kayo dahil sa pera. Hindi ka dapat nakikinig sa pagtatalo ng mga matatanda. Sorry po. Masyado po kasing malakas ang boses niyo ni kuya kaya tumagos sa pader ng kwarto ko. Pasensya ka na at narinig mo pa yung away namin. Hindi magandang naririnig yun ng mga katulad mong bata. Hindi na po ako bata. Ay, binata ka na ba? Teka nga, patingin nga ng loob ng shorts mo kung totoong binata na yan. Naku, wag po Ate Malaya. Hindi pa ako nakakapagpalit ng brief. Ay, hindi ka pa nga binata. Dahil ang binata, nagpapalit lagi ng brief. Si ate naman no. Nagulat na lamang ako nang biglang umiyak si Malaya. Hindi ko alam ang gagawin ko noon. Iniisip ko na talaga atang may problema sila sa pera kaya siya napaiyak ng ganon. Pero hindi pala. Iba palang naging dahilan ng pag-iyak ni Malaya. Nalaman kong bukod sa problema nila noon sa pera ay may babae din si kuya. Narinig ko na nag-uusap sina mama at Malaya. Umiiyak din noon si Malaya habang dinedetalye kay mama kung paano nito nahuli si kuya na may ibang babae. Nabasa raw ni Malaya noon sa cellphone ni kuya ang malaswang usapan nila nung babae. Nanginginig noon si Malaya habang nagkikwento at binabalikan ang kaganapang yon. Awang-awa ako kay Malaya habang pinakikinggan ko siya. Sinabi niya kay mama na aalis na lang daw siya. Sinabi niya na hindi raw niya kaya ang lokohin na lang ng ganon. Pinigilan siya ni mama at sinabi niyang bigyan pa raw ng tsansa si kuya at magbabago pa raw ito. Hindi naman kumbinsido noon si Malaya. Desidido na itong umalis pero nakiusap si mama. Sinabi niyang kawawa naman daw si Pau Pau kung lalaki itong walang kapiling na ama. Doon na kumalma noon si Malaya. Natamaan siya sa sinabi ni mama. Dahil doon ay nanatili si Malaya sa bahay kahit na hirap na siya sa kanyang sitwasyon. Tinikom ni Malaya ang kanyang bibig tungkol sa pambababae ni kuya. Alang-alang kay Pau Pau ay nagtiis si Malaya. Naging madalas din ang away nila noon ni kuya at lagi ko dating naririnig. Narinig ko noon kung paano siyang paulit-ulit na minumura ni kuya. Iyak lang ang naging sagot noon ni Malaya at awang-awa ako sa kanya, Papa Dudut. Kung pwede lang ako makialam sa kanila ay ginawa ko na. Pero dahil bata pa ako noon at hindi dapat makialam sa away ng matatanda ay mas pinili kong makinig na lamang at ipagdasal na malampasan yon ni Malaya. Isang araw ay nawala na lang na parang bula si kuya. Nalaman namin na sumama na ito sa kanyang babae. Panay ang iyak noon ni Malaya at aalis na sana talaga siya sa bahay namin pero pinigilan siya ni mama. Ang sabi ni mama kahit wala na si kuya, dapat manatili pa rin si Malaya sa bahay dahil parte na siya ng pamilya namin. Natuwa ako sa mga sinabi ni mama.
tulad ko ay napamahal na rin siya kay Malaya. Sino ba naman kasing hindi magmamahal kay Malaya? Napakabait nito. Hindi ko talaga alam kung bakit nagawa ni Kuya ang mga bagay na yon kay Malaya. Paolo? Anong ginagawa mo rito sa kwarto ko? Narinig ko po kasi kayong umiiyak. Pasensya ka na ha. Nakalimutan kong manipis lang pala ang dingding ng kwarto ko. Di naman ako umiiyak. Bakit po namamaga ang mga mata nyo? Alam mo namang lagi akong napupuyat dahil sa pamangkin mong iyakin. Mukhang mana po sa inyong pamangkin ko. Iyakin din po kasi kayo eh. Siguro nga. Kailangan nyo po ba ng kausap? Hindi na. Bumalik ka na sa kwarto mo. Alam kong may klase ka pa bukas. Maaga pa naman po. Tsaka hindi po ako makatulog eh. Busog din kasi ako. Ang sarap po kasi ng niluto nyo kanina. Naparami ako ng kain. Ang hirap tuloy matunawan. Salamat ha. Buti ka pa nasasarapan sa luto ko. Samantalang Si kuya, hindi po. Ay, kung nasasarapan siya sa luto ko noon, baka di siya sumama sa ibang babae. Sa tingin mo? Huwag niyo na po sanang sisihin ang sarili niyo sa ginawang desisyon ni kuya. Mahina talaga si kuya sa pagdedesisyon. Laging mali. Diba, nasabi na yun sa inyo ni na mama? Alam ko namang pinapagaan niyo lang ang loob ko dahil sa ginawang pag-iwan sa akin ng kuya mo. Ayaw lang kasi namin na nakikita kang umiiyak. Balang araw kapag di ko na mahal ang kapatid mo, titigil na rin ako sa pag-iyak. Di mo na maririnig sa kwarto mo ang pag-iyak ko. Makakatulog ka na ng mahimbing. Eh kailan yung hindi mo na siya mahal? Hindi ko alam. Wala namang kasing switch button ng pagmamahal. Para kung ayaw mo nang mahalin ng isang tao, pwede mo nang i-off, ganun. Hindi ko po kasi maintindihan eh. Balang araw kapag nagmamahal ka na, maiintindihan mo kung anong sinasabi ko sa'yo. Sa ngayon, gusto kong humingi ng tawad sa'yo kung bakit di ko basta-basta makalimutan ang kapatid mo. Pati tuloy ikaw nadadamay. Pasensya ka na talaga, Paolo ha. Pasensya ka na. Sana may nakaimbento na lang po ng switch button na sinasabi nyo para hindi nyo na pumalin ng kuya. Kasi hindi naman siya nakakabuti sa'yo. Sana balang araw may makaimbento nun. Sa ngayon, tiis lang muna sa ingay ng iyak ko ha. Naisip ko nga noon, Papa Dudut, na sana ay may switch button ng puso para matigilan na ni Malaya ang pagmamahal niya kay Kuya. Naisip ko rin na baka makatulong din sa akin ang switch button na yon para tumigil na ang nararamdaman ko para sa kanya. Papa Dudut, habang tumatagal ay lumalaki ang pagmamahal ko kay Malaya. Alam kong bata pa ako noon pero sigurado na ako sa nararamdaman ko. Hindi nga yon nawala hanggang sa pag-abante ng edad ko. Mas lalong napapamahal ako sa kanya dati habang tumatagal dahil mas naging malapit kami noon sa isa't isa. Dahil wala na nga noon si Kuya sa buhay niya. Ako na ang humahalili para alalayan siya sa maraming bagay. Tumayo ako na parang batang ama sa kanilang anak na si Pau Pau. At masasabi ko noon na wala akong ibang gustong sitwasyon kundi ang maging pamilya kaming tatlo ni na Malaya. Sa aking pagbibinata, wala akong ibang naging gusto kundi si Malaya lang. Siyempre hindi ko yon sinabi sa kanya. Bukod sa alam kong torpe ako ay alam ko rin na hindi magandang tignan. Naging asawa siya ni Kuya, nanay siya ng pamangkin ko. Tinago ko noon ang nararamdaman ko at wala akong naging balak gawin para malaman niya ang nararamdaman ko para sa kanya. Tuwing nag-uusap kami noon kung may babae na ba akong natitipuhan ay panayang iwas ko. Hindi ako magaling magsinungaling at alam kong konting udyok pa ni Malaya ay mapapaamin ako. Wala akong naging karelasyon noon at parehas kami ni Malaya.
Tinatanong ko siya kung bakit hindi pa siya makipagrelasyon. Sinabi naman ni na mama na pwede naman siya magkaroon ng ibang boyfriend para maging masaya naman daw siya. Pero umiling lang noon si Malaya. Hindi rin ito nagbigay ng sagot sa akin. Kami na lang ang nag-iisip na baka na-trauma na ito sa ginawa ni kuya sa kanya dati. O pwede rin na masyado na siyang kontento sa kanyang anak na si Pau Pau. Kaya hindi na nito noon kailangan pa ng pagmamahal ng ibang lalaki. Nakuha ko ang totoong sagot kay Malaya kung bakit wala pa siyang nagiging karelasyon noon. Kung bakit hindi pa rin ito magawang magmahal ng iba. Mahal pa rin niya si kuya. Hindi man niya aminin noon ay ramdam ko yon. Rinig ko yon. Rinig ko ang paimpit niyang iyak dati, gabi-gabi yon at walang palya. Gustuhin ko man nakatukin siya para aluin ay hindi ko yon ginawa. Hinayaan ko lang na ibuhos niya ang nararamdaman niya sa pamamagitan ng pag-iyak. Mabilis na lumipas ang panahon at nag-21 na ako. Sa isang iglap ay naging binata na ako at naging espesyal nga ang pagsalubong ko noon sa ganap na pagbibinata ko dahil ang unang bumate sa akin ay si Malaya. Naalala ko pa na sinalubong ako nito isang gabi. May hawak siyang cupcake noon na nabili niya bilang merienda ni Pau Pau. Sa cupcake na yon ay tinusukan niya ito ng maliit na birthday candle. Pamilyar ang kandilang yon. Kandila yon noong unang kaarawan ni Pau Pau. Paano ko nalaman ako ang bumili ng kandilang yon at nung first birthday cake ng aking pamangkin. Happy birthday, Paolo! Ano to? Di birthday cake mo. O, hipan mo na yung kandila. Ay, teka, mag-wish ka muna. Wish ko na sana maging cake tong cupcake. Uy, sorry naman kung ito lang ang afford ko. Joke lang naman. Alam ko kulang pa to kumpara sa mga ginawa mo para sa amin ng pamangkin mo. Mula nung iniwang kami ng magaling mong kapatid. Mukhang nangangamoy ang palayang durog na naman po ang hangin. Uy, di na ako bitter ah. Ikaw? Di ka na mabiro. Pero seryoso, ayos na sa akin tong cupcake na to. Wala naman akong gusto na kahit na ano ngayong birthday ko eh. Kontento na ako sa inyo ni Pau Pau. At syempre sina mama. Kung katulad mo rin lang ang kuya mo, sana andito pa yun ngayon. Hay, kung bakit naman kasi di na lang kayo nagkapalit ng kuya mo? Anong ibig mong sabihin? Wala naman, naisip ko lang. Sana ikaw na lang yung panganay sa inyong magkapatid para ikaw na lang yung una kong nakilala. At ikaw yung tatay ni Pau Pau. Di sana wala akong problema ngayon. Wala eh. Huli akong pinanganak. Alam mo, kahit nung bata ka pa lang, ganito ka palang kaliit na no? Alam kong mas mature ka na mag-isip kesa sa kuya mo. Saka, mas gwapo ako dun no? 99.9% oo. Kumain ka na ba? Pwede kitang ipaghain ng… Paolo, bakit mo ako hinalikan? Sorry, nabigla ako. Kasi baka… Paolo… Hindi ko talaga sinasadya. Medyo nadala lang ako. Halikan mo ako uli. Yung mas matagal. Nagulat ako sa sinabing yon ni Malaya Papadudut. Sumunod ako sa sinabi niya. Hinalikan ko siya ng mas matagal, mas madiin at mas nananabik. Sumabay siya sa bawat paghaliko hanggang sa may pagkukusa na noon ng aming mga paa na magtungo sa aking kwarto para ituloy ang hangganan ng halik na yon. Papadudut, kumawala kaming dalawa ng gabing yon. Hindi ko rin alam kung ano ang pumasok sa mga utak namin kung bakit hinayaan naming manipulahin kami ng aming mga katawan. Sa huli ay may nangyari sa aming dalawa isang bagay na sinabi ni Malaya na pinagsisisihan niya. Habang nagbibihis noon ay sinabi ni Malaya na hindi raw dapat nangyari yon sa amin. Pilit ko siyang kinukumbinsi noon na hindi niya dapat pagsisihan ang nangyari sa aming dalawa.
Sinabi kong gusto ko ang nangyari. Tinatanong ko kung nagustuhan niya rin yon, hindi siya sumagot. Hindi ko siya hinayaang makaalis ng kwarto hanggat hindi kami nakakapag-usap na dalawa. Nakita ko ang pagkakataon na yon para aminin sa kanya ang tunay kong nararamdaman. Sinabi ko na matagal ko na siyang mahal. Sinabi ko rin na handa akong maging ama kay Pau Pau. Umiling lang si Malaya. Masyado siyang natatakot sa sasabihin ng magulang namin. Naisip ko noon na tama naman siya at hindi nga naman maganda kung pareho kaming magkapatid na tinuhog niya. Hindi ako tumigil noon na kumbinsihin si Malaya at sinabi ko sa kanya noon na pwede naming subukang dalawa kahit na palihim. Hindi siya umimik. Mukhang nagustuhan niya ang sinabi ko. Sa huli ay pumayag naman ito. Pero sinabi niya sa akin na wala raw assurance na mahuhulog siya sa akin. Sinagot ko siya at sinabi ko na hindi ako takot sumugal. Nilihim nga namin ang relasyon namin, Papa Dudut. Laging may nangyayari sa amin tuwing wala sina Mama. Sa tuwing gabi kung kailan tulog na sila. Naging maayos naman ang simula namin at naramdaman ko na nahuhulog na si Malaya sa akin, pero hindi lang niya maamin. Paolo, ano ba? Wala naman sina Mama eh. Tara na sa kwarto mo. Natutulog si Pau Pau. Magigising yun kapag masyado tayong magulo. Eh di, doon tayo sa kwarto ko. Ayoko nga ron, ang kalat-kalat ang kama mo. Eh di, doon tayo sa sahig ko para mas may challenge. Ikaw talaga? Baka sinamama mo na yan. Teka at… Uy, buti hindi pa kayo nagpapalit ng doorknob. Pwede pa pala ang lumang susi ko eh. Oh, kamusta kayo ha? Harold? Kung makagulat ka naman dyan, akala mo bumangon ako sa hukay. Kamusta ang maganda kong asawa ha? Anong ginagawa mo rito, kuya? Umuwi. Masama ba? Bahay ko rin naman to ah. Umalis ka na. O bakit ako aalis? Hindi mo ba narinig yung sinabi ko? Bahay ko rin naman to ah. Sigurado akong namiss ako ni na Mama. At sigurado ako namiss ako ni Pau Pau. O teka, asan ang anak ko? Huwag mo siyang istorbohin, natutulog siya. Kuya, mabuti pa umalis ka na. Kanina niyo pa ako pinapaalis ah. Ganyan ba kayo mag-welcome ngayon ng bagong dating? Hindi magandang nandito ka. Anong hindi maganda? Makukumpleto na ulit tayo. Pamilya na ulit tayo, Malaya. Ayaw mo yon? Matagal ka nang wala. At ngayon bumabalik na ako. Hindi mo man lang ba ako yayakapin? Kuya, please umalis ka muna kasi. Kung makapagpaalis ka sa akin, wala ka respeto ah. Ako pa rin ang panganay, tandaan mo yan. Pero ayoko magalit ngayon. Ang gusto ko lang naman ay magkumustahan tayo. Mag-usap-usap tayo. Tulad ng dati, ganun. Wala tayong dapat pag-usapan. Ang dami kaya. Magkumustahan muna tayo. Paolo, sigurado may girlfriend ka na ngayon. Kuya, please. Ang laking bulas mo ah. Sigurado ako kung saan ka man nagtatrabaho ngayon, marami kang napaikot na babae. Teka nga muna, ilang babae na bang nadala mo sa kwarto mo? Magagaling ba? Ha? Kuya, sinabi ng… O baka naman bakla ka na? Kung ganun, ilang lalaki na nadala mo sa kwarto mo? Magagaling ba? Harold, ano ba? Ikaw naman, hindi ka na nasanay sa pang-alaska ko dyan sa kapatid ko. Teka nga muna, nagugutom na ako. Ang haba ng biyahe ko mula sa… basta. Anong ulam nyo? Bumalik si Kuya Harold na para bang wala lang. Na para bang namalengke lang siyang saglit. Nainis ako noon na pinaghandaan pa siya ni Malaya na makakain niya. Panay ang hawak ni Kuya sa kanya kahit panay noon ang ilag ni Malaya. Dahil hindi ko na kinaya ang nakikita ko ay umalis ako. Hindi ko rin siguro kaya na marinig kung ano man ang mapag-uusapan nila ng mga oras na yon. Ayokong marinig na sabihin ni Malaya na mahal pa rin ito si Kuya Harold. Ayos na kami nun Kung bakit kasi bumalik pa si Kuya. Nang umuwi ako matapos kong magpahangin ay nadatnang ko si na Kuya, si Malaya at ang mga magulang ko sa sala. Nakita kong hindi masaya ang mukha ng mga magulang ko pero tinanggap na lang nila na bumalik na si Kuya. Naisip nila na ayos na rin daw para may ama ang apo nila. Nagalit ako ng palihim. Lalo na noong naramdaman kong umiwas na noon sa akin si Malaya.
Naisip ko na baka nga nagkabalikan na silang dalawa. Alam ko na talo ako, may anak silang dalawa. Ako naman ay kaulayaw lang noon ni Malaya tuwing gabi at malungkot siya. Umiwas na rin ako kay Malaya at naisip ko na para rin ito sa ikabubuti ni Pau Pau. Gusto kong lumaki ang bata ng buo ang pamilya niya. Sinubukan kong kalimutan noon si Malaya pero hindi ako nagwagi. Isang gabi nagulat na lamang ako nang pumunta si Malaya sa kwarto ko. Sinabi nito sa akin na hindi na raw niya mahal si kuya. Sinabi rin niya na ako ang mahal niya. Natuwa ako. Inalikan ko siya at may nangyaring muli sa aming dalawa at nung nahimasmasan ako, bigla kong naisip na mali yun. Sinabi ko rin sa kanya na yun na dapat ang huling beses na may mangyari sa amin. Hindi nito tinanggap ang sinabi kong yon. Sinabi ko sa kanya ang mga dahilan ko kung bakit hindi na kami pwede at tinanggap naman niya. Papadudot, masakit man pero pinabalik ko siya sa kuya ko. Sobrang sakit dati pa na makita sila na magkasama. Pero kailangan ko yung tiisin hanggang isang araw ay nalaman naming buntis muli si Malaya. Naisip ko na maganda na rin yon para may dahilan ako para kalimutan siya pero hindi pala. Dahil ako ang ama ng ipinagbubuntis niya. Nag-usap kaming dalawa at sigurado raw siya na sa akin yon. Sinabi ko sa kanya na kung pwedeng ipaako na lang niya kay kuya ang ipinagbubuntis niya dahil yun naman ang naisip kong dapat. Sinabi ko sa kanya na kahit ganoon ang gagawin niya ay hindi ko pa rin sila pababayaang mag-ina. Pumayag naman ito sa isang kondisyon. Sinabi niya na ipagpatuloy pa rin daw naming dalawa ang lihim naming relasyon, Papa Dudut. Pumayag ako. Hindi dahil gipit na ako noon sa sitwasyon kundi dahil mahal ko si Malaya. Hindi naman masama ang magmahal. Minsan mali lang talaga ang napipili nating mahalin. Mali na pinili kong mahalin si Malaya, mali na hinayaan ko ang sarili kong mahulog ng husto sa piling niya. Dapat kinontrol ko noon ang sarili ko para hindi na kami napunta sa mas mahirap na sitwasyon. Pero nagmahal lang ako. Hindi ko kontrolado kung sino ang pipiliin ng puso ko. Sa ngayon ay wala pa rin nakakahalata sa relasyon naming palihim ni Malaya. Sa pagdaan nga ng panahon ay naging magaling kami sa pagtatago. Walang kaalam-alam si kuya na tuwing wala ito sa bahay o tuwing tulog ito ay may nangyayari sa aming dalawa ni Malaya. Hindi ko alam kung hanggang kailan kami magiging ganito ni Malaya. Ipinagdarasal ko na lamang ngayon na sana ay hindi kami mahuli. Dahil wala akong maisasagot na tama sa kanila dahil alam kong una pa lamang ay mali na talaga ito. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong forever ka-barangay, Paulo. Hindi naman masama ang magmahal at minsan mali lang talaga ang napipili nating mahalin. Kung bakit naman kasi hindi lang pwedeng tama lagi ang napipili nating mahalin. Kung bakit naman kasi may mali pa pagdating sa pag-ibig. Paulo, hindi madali ang sitwasyong napiling pagdalhan sa iyo matapos kang magmahal ng maling tao. Hindi ko rin masasabi kung paano ka totoong makakalaya sa sitwasyon mong yan kung sobrang inipit ka na ng sitwasyon. Hindi ko rin gustong sisihin ka pa sa mga nangyari dahil tapos na yon. At dapat matuto na lang tayo mula doon. Kung ano man ang kinakaharap mong sitwasyon na hiling ko na sana ay makaisip ka ng paraan para maitama mo ang lahat. Hindi ko pwedeng idikta sa iyo kung ano at papaano yon. Tanging ikaw lang ang nakakaalam kung ano ang pwedeng gawin sa nangyayari sa inyo. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Forever. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sulit
ang mga sakripisyo kung ginagawa natin ito para sa mga mahal natin sa buhay. Sila ang magsisilbi nating inspirasyon at motibasyon para mas tumibay pa ang mga paparating na hamon. Ikaw kabarangay, sino ang naging inspirasyon mo para maging matapang ka sa mga hamon sa buhay? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa mga kabarangay natin at tulad kong loyal listener ng Barangay Love Stories. Ako po si Mateo, 33 years old, taga Maynila. May-ari po ako ng poultry supply shop at laundry shop sa lugar namin. Yun po ang mga negosyong minamanage ko na naipundar ko noong nag-OFW ako sa Japan. Ilang taon na rin ang nakakalipas. Kasama ko po rito na naninirahan sa Maynila ang misis ko at magdadalawa na po ang anak namin. Papadudod kung babalikan ko ang aking nakaraan, masasabi ko po na malayo-layo na rin ang narating ko. Hindi na kami nagigipit ngayon. May ipon na kami sa bangko, may insurance at nakapagpundar ng mga ari-arian na. Noong kabataan ko kasi ay mahirap po talaga ang pamumuhay namin. Naranasan po naming tumira sa sementeryo, yung bahay namin ay gawa sa pinagtagpi-tagping plywood. Lona at yero ay nakatungtong sa ibabaw ng mga nicho. Noong pinaalis kami doon ay nakipagsiksika naman kami sa squatters area. Ang tatay ko po ay nagtatrabaho sa junk shop. Si nanay naman ay nagtitinda ng mga lutong ulam na nilalako niya sa lugar namin. Pero hindi po yun madalas. Mas maraming beses kasi na hindi bumabalik ang puhunan niya dahil ipinapautang niya ang kanyang paninda para lamang maubos. Tapos ay nahihirapan na siyang maningil. Masipag po ang nanay ko kaso ay medyo malabo ang mata. Ganon pa man ay hindi yon nakahadlang sa kanya para tulungan niya si tatay na kumita ng pera para sa aming pamilya. Panganay po ako at meron akong nakababatang kapatid na babae, si Stella, na medyo sakitin. Kahit ganoon ang buhay namin ay punong-puno po ng pangarap ang batang ako. Kahit mahirap kami, hindi naman yon naging hadlang sa kagustuhan ng mga magulang namin na igapang ang pag-aaral namin. Kung tatanungin ninyo ko kung ano ang paborito kong alaala noong kabataan ko, yon ay ang mga pagkakataon na tinutulungan ako ni tatay na gumawa ng saranggola, Papa Dudut. Tay, ano na nga po ulit yung gagawin dito sa mga patpat ng saranggola? Pagkabitin mo, gamitin mo yung sinulid para mapagdikit mo yung mga patpat. Teka, bakit bigla mo naman yatang naisipang gumawa ng saranggola? Wala lang po. Tagal ko na kasing hindi nagpapalipad ng saranggola. Namiss ko po ito eh. Namiss mo tapos hindi ka naman marunong gumawa. Kayo po kasi yung palaging gumagawa ng saranggola ko nung bata ko, Tay. Ako nga, pero di ba katabi kita habang ginagawa ko yon? Katabi niyo nga po ako, pero hindi ko naman masyadong tinatandaan kung paano. Dapat tinandaan mo. Paano kung wala na ako? Sino na lang ang gagawa ng saranggola mo kapag na-miss mo magpalipad? Pwede ko naman pong pag-aralan kung paano gumawa, pero hindi kayo pwedeng mawala. Gusto ko kasi kasama ko pa rin kayo habang nagpapalipad ako nito. Tulad po nung bata pa ako, kayo po nagturo sa akin kung paano magpalipad ng saranggola. Tay, hindi ko po yun makakalimutan. Siyempre nung kaedad mo pa lang ako, pagpapalipad ng saranggola yung paborito kong libangan sa probinsya. Kaya nga kahit nakapikit, alam na alam ko kung paano gumawa niyan. Ang galing nyo nga po kasi matibay yung saranggolang gawa nyo. Yung bang kahit sumasayaw-sayaw sa hangin, hindi siya nagkakalas-kalas? Depende kasi yun sa pagkakatali mo, kung balanse yung magkabilang gilid at yung buntot. Lahat yun kailangan mo siguraduhin maayos. Kailangan pantay din para maging maganda at matayog yung lipad ng saranggola mo. Katulad po nito, Tay. Patingin nga. Oo, ganito nga. Galing mo ah. Marunong ka na. Hindi pa po natin masasabi hanggat hindi ko po nasusubukang paliparin. Bigla po akong nagdalawang isip kasi paano kung unang subok ko pa lang masira na agad? Paano kung hindi lumipad ng mataas? Kaya nga siguraduhin mong maayos yung pagkakagawa mo sa saranggola mo. Ngayon, kung hindi lumipad ng mataas, ibig sabihin nun,
May kulang o may mali sa pagkakagawa mo. Pwede mo naman ayusin bago paliparin ulit. Akala ko po itatapon ko na lang kung ayaw lumipad. Bakit mo naman gagawin yun? Kasi hindi ko na po mapapakinabangan. Kumbaga, palpak yung pagkakagawa. May mga pagkakataon talaga na hindi natin maiiwasang pumalpak sa mga ginagawa natin. Pero di ibig sabihin nun, susukuan na natin kagad yun. Kasi pwede naman tayong matuto mula sa mga pagkakamali. Pwede natin yun itama. Tandaan mo, nak, nagbubukas ng panibagong oportunidad yung mga problema natin para mas matuto tayong lumaban sa buhay. Kaya hindi mo kailangang itapon yung saranggola na pinaghirapan mong gawin dahil lang hindi ito lumilipad ng maayos. Suriin mong mabuti kung bakit hindi maayos ang lipad, saka mo ayusin. Grabe tay, ang lalim nun ah. Di ko tuloy alam kung saranggola pa yung tinutukoy nyo. Anong ibig mo sabihin? Kasi yung mga sinabi nyo po, may kinalaman na rin sa buhay. Kumbaga, hindi ko dapat sukuan yung mga pangarap ko porque nahihirapan akong abutin yun. Tama naman yun. Huwag kang susuko hanggat hindi mo pa ginagawa lahat ng makakaya mo. Magkaroon ka ng maraming plano, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi marami. Pero kung hindi pa rin ako nagtagumpay na matupad yung mga pangarap ko kahit marami na akong plano, paano po ako makakapag-move on, tay? Hindi naman humihinto ang buhay kapag hindi natin nakuha yung isa o dalawang bagay na gusto natin. Kapag nabigo kang makamit yung mga pangarap mo sa paraang alam mo, baguhin mo yung mga plano, hindi yung pangarap mo. Bata pa lamang ako, libangan ko na po talaga ang magpalipad ng saranggola. Pero hindi po ako marunong gumawa ng kasing pulido at kasing ganda ng tatay ko, Papa Dudut. At kahit tumanda na ako ay mas gusto ko pa rin yung gawa ni tatay. Para kasi sa akin ay mas matibay yung saranggola kapag siya ang bumuo. Yun bang hindi madaling matatangay at masisira ng hangin gaano man yon kalakas. Mataas at matayog din kasi ang lipad ng mga gawa niya. Pero ang totoo, napakalaki ng respeto at paghanga ko sa tatay ko. Hindi lang dahil sa paggawa ng saranggola. Kahit na literal na marumi ang trabaho niya sa junk shop ay hindi ko po yun kinakahiya. Kumikita siya ng malinis at marangal na paraan. Sa mga narinig ko noon ay palaging sinasabi sa akin ng tatay ko na taasan ko ang pangarap ko sa buhay. Kung pwedeng higitan ko pa raw ang lipad ng saranggola ay gawin ko. Tinandaan ko po ang mga sinabi niyang yan at naging motibasyon ng mga yon para magsikap sa pag-aaral. Kaya nga kahit salat kami sa material na bagay tulad ng maayos na gamit at damit pang eskwela ay hindi yon naging balakid para araw-araw pa rin akong pumasok. Kahit na madalas ay kumakalamang sikmura ko sa gutom at pagod ang katawan dahil sa mahabang lakaran, hindi ko po yun ininda dahil may pangarap akong gustong matupad kapag nakapagtapos ako ng pag-aaral. Bilang panganay ay gusto ko pong maiahon sa kahirapan ng pamilya namin at tulungan ang mga magulang ko. Kaya lang minsan ay napapatanong po ako sa Diyos kung totoong nakikinig siya sa mga dasal ko bago matulog. Lagi ko po kasing ipinagdarasal na tulungan niya kaming makaraos sa araw-araw naming pamumuhay. Pero pakiramdam ko noon ay hindi naman nakakarating sa langit ang mga panalangin ko. At napatunayan ko po yun noong masunugan kami. Nabo lahat ng mga gamit namin at ang tanging na isalba ko lamang ay yung bag ko na naglalaman ng mga gamit na pang-eskwela at uniforming suot ko noong mangyari ang sunog. Nagpasalamat na lamang ako sa may kapal dahil ligtas ang nanay at kapatid ko. Si tatay naman ay nasa junk shop ng mga oras na yon. Dahil sa nangyari, tumira po kami sa evacuation center ng ilang buwan, Papa Dudut. Mahal, parang malala na yung ubo mo ah. Inom ka muna ng tubig. Salamat, mahal. Kamusta na pakiramdam mo? Ayos naman ako. Huwag ka na masyado mag-alala. Huwag mag-alala. Mukhang masama na yung ubo mo. Tay, Oh, Mateo.
Okay lang po ba kayo? Oh, ayos lang ako. Pasensya ka na kung nagising ka sa pag-ubo ko ha. Hindi niyo naman po ako nagising. Hindi lang po talaga ako makatulog. Ako rin po. Oh, Stella, pati ikaw gising pa rin? Hindi po ako makatulog sa init, Nay. Kahit nagpapaypay na ako, wala pa rin. Ganun talaga, anak. Dami kasi natin dito sa evacuation center. Kaya mainit. Nay, hanggang kailan po ba tayo rito? Yan ang di ko masabi, nak. Wala pa kasing plano yung munisipyo kung saan tayo lilipat. Hindi na po ba tayo pwedeng bumalik sa lugar natin noon? Hindi na. Bawal na kasi magtayo ng bahay sa lugar na yon, nak. Kaya baka ilipat na tayo pero di pa din namin alam kung saan. Ang ikinatatakot ko lang, baka malayo yung paglipatan sa atin. Kapag nangyari yun, lalayo na ang trabaho ko at baka kailanganin na rin lumipat ang eskwelahan ng kuya mo. Maliban na lang kung kakayanin niyang bumiyahe. Ngayon pa lang naiisip ko na yung pagod nyo sa biyahe, Tay. Kaya nga wag naman sana tayong ilipat sa malayong lugar kasi nandito yung trabaho ng tatay nyo. Pero wala naman po tayong magagawa kasi wala tayong sariling lupa rito. Lalo na ngayon na pati mga gamit natin na abo. Walang-wala na po talaga tayo. Ang importante, ligtas tayong lahat. Aanin natin yung maraming gamit kung may isa o dalawa naman sa atin yung napahamak. Saka naniniwala naman ako na makakaraos tayo. Na hindi pa rin tayo pababayaan ng Diyos kahit na mahirap yung sitwasyong pinagdaraanan natin mga anak. Naniniwala kami ng nanay nyo na magiging maayos din ang lahat. Lilipas din ang problemang ito. Hindi tayo magiging malungkot habang buhay. Tama ang tatay nyo. Saka nakonta ko na rin yung iba nating kamag-anak sa probinsya. Nakakahiya man pero kinapalan ko na lang yung mukha ko na humingi ng tulong sa kanila. Mahirap din kasi buhay nila doon. Pero sabi ng kapatid ko, yung tito nyo na kasunuran ko, magpapadala raw ng konting tulong para sa atin. Ay, salamat sa Diyos. Nay, gusto ko na pong umuwi. Ayoko na po rito sa evacuation center. Makakauwi rin tayo, nak. Magtiyaga na lang muna tayo rito. Ang mahalaga, meron tayong nasisilungan. Hindi tayo naaarawan o naaambunan. Tama si nanay. Konting tiis lang at sakripisyo. Hindi na rin naman bago sa atin to, di ba? Sa bagay, tagal na rin nating nagtitiis at nagsasakripisyo, kuya. Kapag nakapagtapos ako ng pag-aaral at nakapagtrabaho, mag-iipon ako ng pera para makabili tayo ng bahay. Di na tayo magpapalipat-lipat. Talaga? Promise mo yan, ah? Oo naman. Basta promise mo rin na aalagaan mo sarili mo para hindi ka lagi nagkakasakit at nauospital. Tama ang kuya mo, nak. Inaalagaan ko naman po sarili ko. Saka si tatay kaya yung may sakit dito, inuubo siya kanina. Di ba, tay? Tay, mukhang iba na yan ah. Wala ito, anak. Abot mo nga sa tatay mo yung tubig sa gilid niya, Mateo. Opo, Nay. Inom po muna kayo ng tubig, Tay. Salamat, anak. Ay, magpahinga na nga tayo. Pilitin nating makatulog kahit mainit dito at maingay. Lumala po ang ubo ni tatay hanggang sa mauwi yon sa pulmonya. Nang mga panahong yun wala kaming kapera-pera kahit man lang sana pambili ng gamot sa ubo niya. Kung tutuusin kulang na nga ang kita niya para sa pangkain namin tapos ay natigil pa siya sa pagtatrabaho. Kaya wala po talaga kaming mapagkukunan noon, Papa Dudut. Hindi nagtagal ay na-relocate po kami sa Rizal pero hindi naging madali ang buhay namin doon dahil bago pa kami sa lugar na yon. Malayo rin yung pinagtatrabahuhan ni tatay sa Maynila kaya nagstay in na lamang siya sa junk shop para makatipid sa pamasahe. Akala namin ay tuluyan nang gumaling si tatay nung sinabi niya sa amin na wala na raw siyang ubo. Naniwala ako roon. Nakikita ko naman kasi na malakas na si tatay kaya hindi ko iniisip na may iniinda siyang karamdaman. Sa huli hindi pala talaga siya gumaling. Sinekreto niya yon sa amin hanggang sa lumala ang sakit niya at nagkaroon na ng komplikasyon. Ang kwento sa akin ng mga kasamahan niya sa junk shop ay inapoy daw ng lagnat si tatay isang gabi at mukhang malala na rin ang ubo.
Kinabukasan ay hindi na raw siya nakabangon sa higaan niya. Sinubukan pa nilang dalhin sa malapit na ospital ang tatay ko, pero doon na rin po siya binawian ng buhay, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Masakit po ang mamatayan ng taong mahalaga sa iyo, lalo na kung magulang mo. Sanggang dikit kasi kami ng tatay ko, Papa Dudut. Mas close pa ako sa kanya kesa kay nanay, pero parehong mabait at mapagmahal ang mga magulang namin. Kaya malaking dagok po talaga sa akin ang pagkawala niya. Bukod pa roon ay lalong naghirap ang pamilya namin dahil wala nang sumusuporta sa amin. Kumbaga sa upuan ay parang napilay kami ng husto sa biglang pagpanaw ng tatay ko. Pero sa kabila ng lahat ay nanatiling matatag si nanay para sa amin ni Stella. Masasabi ko na isa sa mga pinakamatapang na babae ang nanay ko, Papa Dudut. Hindi kasi siya nagpadaig sa hirap at kalungkutan noong nawala si tatay. Kinargo niya ang buong puso ang pagiging padre di pamilya at ilaw ng tahanan para sa amin ang kapatid kong si Stella. Nasa kolehiyo na po ako ng mga panahong yon at kahit gustuhin kong tumigil para makatulong sa pagtatrabaho, sinabi sa akin ng nanay ko na ipagpatuloy ko lamang ang pag-aaral ko hanggang sa makatapos ako. Habang siya naman po ay tumanggap ng mga labada. Sumasideline ang pagtitinda ng tinapa at sa gabi ay nagtitinda siya ng balot at penoy. Madalas ay umi-extra rin siya bilang dishwasher at serbidora sa mga kantin sa lugar namin at kung ano-ano pang pwedeng pagkakitaan na marangal. Nasuportahan po ni nanay ang pagkain namin at iba pang mga bayarin dahil sa kasipagan niya. Masinop din siya sa pera at kahit maliit ang kinikita niya, meron pa rin siyang naitatabi. Lagi niyang sinasabi sa akin na wala sa liit o laki ng kinikita ang kakayahang mag-ipon. Kaya bilib po ako sa nanay ko, Papa Dudut. Ang kaso'y nagagamit din niya yung perang iniipon niya tuwing nagkakasakit ang kapatid ko. Mahina po kasi ang resistensya ni Stella at madali siyang dapuan ng ubo at ng sipon. Bukod pa roon ay may sakit din siya sa puso na dahilan kung bakit hindi siya pwedeng mapagod ng husto. Hindi na rin po nakapagtapos ng pag-aaral si Stella, Papa Dudut. Tumigil siya noong kalagitnaan ng pangalawang taon niya sa high school dahil na-ospital siya matapos kapusin ng hininga sa oras ng kanilang klase. Buhay pa si tatay noon at takot na takot siya. Kaya nag-decide sila ni nanay na pahintuin na lamang sa pag-aaral si Stella. Naging katulong na lamang siya ng nanay namin sa paghahanda ng mga paninda. Pero si nanay na lang po ang naglalako ng mga yon. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon habang naglalakad si nanay at nagtitinda ng tinapay, aksidente siyang nahulog sa nakabukas na kanal sa kalsada. Dahilan para maitukod niya ang kanyang tuhod at mamagayon ng mga sumunod na araw. Nay, dahan-dahan lang po. Nagdadahan-dahan naman ako, nak. Bagal nga nating maglakad eh. Pag binilisan niyo po, mas lalong sasakit yung tuhod niyo. Nandito na po ako. Nay, ano pong ginagawa niyo? Baka mapano pa kayo niyan. Tutulungan na kita, Stella. Sige kuya, salamat. Nagpatulong lang ako na umupo sa may hapagkainan para sama-sama tayong makakain, nak. Sige po, daan-daan po kayo paghakbang. Ayan, ayos po yan. Tama po, daan-daan lang. Upo na po kayo, Nay. Ay, salamat mga anak. Alam mo ba kuya, kanina pa ako kinukulit ni nanay. Gusto raw niya kumain sa mesa para sama-sama tayo. Sakto raw kasi pauwi ka na galing sa school. Totoo ba yun, Nay? Oo, pero ano namang masama doon? Wala naman pong masama doon, Nay. Nag-alala lang kami kasi baka lalong sumakit yung tuhod niyo. Hindi pa nga po yan magaling eh. Gagaling din naman to. Saka mas masakit kapag lagi na lang akong nakahiga dun sa papag.
Saka namimiss ko na rin kayong kasabay kumain, kaya hayaan nyo na lang ako. Hindi ka talaga mananalo kay nanay, kuya. Sabi ko nga, Upo ka na rin, kuya. Sakto, nakahain na ako. Magdasal na muna tayo bago kumain. Huwag pa rin nating kalimutang magpasalamat sa Panginoon para sa mga biyaya na binibigay niya sa pamilya natin. sige po Nay, ako na po yung magdarasal. Salamat po Panginoon sa pagkain na nasa aming hapag. At salamat din po sa mga biyaya na patuloy niyong pinagkakaloob sa aming pamilya. In Jesus' name, Amen. Oh, kain na tayo. Nak, bigay mo sa kuya mo yung tiyan ng bangus ha. Paborito niya yan. Si nanay talaga. Paano naman po ako? Halata tuloy na may paborito kayo. Ano? Hindi totoo yan, nak ha? Akala ko ba mas gusto mo yung ulo ng bangus? Kaya nga pinabibigay ko sa kuya mo yung tiyan eh. Biro lang, nay. Siyempre, mas masarap pa rin yung ulo para sa akin. O kuya, kunin mo na yung tiyan. Maraming tabayan. Akin na. Grabe, ang sarap talaga. Siyempre, alam kong paborito mo yan. Kaya yan ang pinaluto ko sa kapatid mo. Talaga po? Si Stella ang nagluto nito? Oo, marunong na siya. Naks naman. Siyempre, bukod sa paksiw na bangus, marunong na rin ako magluto ng mga sinigang, baboy, isda at hipon, basta lahat ng pwedeng isigang. Tapos perfect ko na rin yung tinola ni nanay na maraming sayote. Kaya ko na rin iluto yung isa mo pang paborito, kuya, yung laing. Ikaw talaga pinaalala mo pa. Parang gusto ko tuloy kumain ng laing. Hayaan mo. Sa susunod, yun naman ang uulamin natin. Sabi na nga ba si kuya talaga paborito mo, nay eh. Pareho ko kayong paborito. Siyempre, pareho ko kayong mga anak eh. Yung kuya mo, masipag sa pag-aaral. Ikaw, masipag sa mga gawaing bahay. Tapos inaalagaan at binabantayan mo rin ako. Laking pasasalamat ko talaga sa Panginoon kasi kayo yung mga naging anak namin ng tatay nyo. Bigla ako tuloy na miss si tatay. Ako rin. Napanaginipan ko nga siya nung nakaraang gabi. Kinakamusta niya tayo tapos sinabi niya sa akin na magsikap daw ako sa pag-aaral ko. Sana mapanaginipan ko rin siya. Yung tatay niyo talaga, kahit nasa kabilang buhay na, kapakanan pa rin natin yung iniisip. Kaya nga po sinabi ko sa kanya na magsisikap ako sa pag-aaral para kapag nakapagtapos ako, matutulungan ko na kayo, Nay. Hindi niyo na po kailangan bumalik sa paglalako ng balot at penoy, tsaka ng tinapa kapag gumaling ang tuhod niyo. Natatakot na ako maaksidente kayo ulit tulad nung nangyari sa inyo. Tutulungan pa rin naman kita sa paghahanap buhay kasi nanay niyo pa rin ako. Pero saka mo na yun isipin kasi sa ngayon, pag-aaral mo muna yung pagtuunan mo ng pansin. Kita mo naman, di ba? Pinapaalalahanan ka na rin ng tatay mo sa panaginip kaya dapat sundin mo yon, anak. Oo nga, kuya. Baka kasi multuhin ka ni tatay. Wag naman ganun. Takot ako sa multo, kahit si tatay pa yun. Ikaw talaga, Stella? Kung ano-ano yung sinasabi mo. Awang-awa ako sa nanay ko lalo na nung ininda niya yung aksidente. Sa ilang araw niya kasing pagpapahinga, pakiramdam niya ay nawala na siya ng silbi. Ganun po talaga siguro kapag sanay ang katawan sa pagtatrabaho. Kulang na lamang ay gawin niya ang araw ang gabi para tuloy-tuloy pa rin ang pagkita niya ng pera. Kaya nga nagigilty po ako kasi wala akong magawa para tulungan siya, Papa Dudut. Naiinis din ako noon dahil gustong-gusto ko nang graduate para makapagtrabaho pero ilang taon pa ang kailangan kong bunuin sa kolehiyo. Aminado akong nakakainip yon at mas nadagdagan pa yung nararanasan kong pressure nang lalong humina ang paningin ni nanay dahil sa sakit niyang diabetes na pinalala ng stress at komplikasyon. Hindi na rin siya nakapagtrabaho dahil naging sakit na rin siya, Papa Dudut. Doon ako nagpasyang huminto sa pag-aaral para magtrabaho. Kahit na ayaw ni nanay at kahit na masakit sa loob ko ay isinantabi ko po ang pangarap nilang makapagtapos ako ng kolehiyo. Para sa akin mas importante yung makatulong ako na may bigay ang pangangailangan namin kaysa unahin ang ibang bagay.
Naniniwala naman po ako noon na pwede ko pang balikan ang pag-aaral kapag nakaluwag-luwag na kami. Naiintindihan naman po yun ng nanay ko at hindi na rin siya kumontra pa. Agad ako nag-apply sa call center ng mga panahong yon at maswerte naman akong natanggap. Nagsimula na ako magtrabaho at kumita ng pera, Papa Dudut. Pero hindi pa rin naging madali ang pagdadala namin sa buhay, lalo na't sapat lang sa pangangailangan namin ang sinusweldo ko, Papa Dudut. Nay, ito na po yung tubig. Salamat, nak. Pinagtimpla ko na rin po kayo ng salabat para sa lalamunan nyo. Lagay ko na lang po muna rito. Mainit pa po to, Nay. Sige, iinumin ko maya-maya. Kumusta na po pakiramdam nyo, Nay? Ito, bumubuti na. Magaling na tagapag-alaga yung kapatid mo, kaso nahawaan ko yata. Siya naman yung nilalagnat. Ay, kasalanan ko talaga yun, nak. Ay, magiging okay din po si Stella. Napainom ko na siya ng gamot at magana naman siyang kumain. Huwag niyo na pong sisihin sarili niyo, Nay. Hindi ko lang mapigilan kasi parang ako yung nagdadala ng malas sa pamilya natin. Ho? Bakit niyo naman po nasabi yan? Kasi kung hindi sana na disgrasya tong tuhod ko, maayos pa ako nakakapagtrabaho ngayon. Mas nakakapagtinda sana ako ng maayos. Ay, kaso hirap na ako maglakad ng malayo kaya hanggang dyan na lang ako sa labas ng bahay. Mas madali kasing mauubos yung paninda ko kung ilalako ko dito sa barangay natin, nak. Pero ang mahalaga, nakakapagtinda pa rin po kayo. Ang sipag-sipag niyo nga po eh. Mas gusto niyo na lagi kayong may ginagawa kahit di pa masyadong magaling yung tuhod niyo. Kaya sana, wag niyo pong isipin na malas kayo. Wala pong ganun sa pamilya natin. Gusto kasi kitang tulungan. Ayoko na ikaw lang yung sumasalo sa mga gastusin natin sa bahay. Hindi naman ikaw yung magulang, kundi ako. Alam ko naman po yun, Nay. Pero minsan kasi sumusobra din yung kasipagan nyo. Kaya nagkakasakit po kayo tulad niyan. Naiinis lang ako sa sitwasyon ko, nak. Nay naman, nagkakaedad na rin po kasi kayo kaya dapat magagaan na lang yung trabahong ginagawa nyo. Hayaan nyo na po akong gawin yung mabibigat. Ako na pong bahala dun. Kayang-kaya ko yun kasi bata pa naman ako. Yun nga, bata ka pa. Dapat nag-aaral ka pa, hindi nagtatrabaho. Ilang taon na lang sana't gagraduate ka na, anak. Nalulungkot lang ako. Alam ko naman po yun, Nay. Pero hindi naman po ako nanghihinayang kasi kailangan nyo ako. Wala na po si tatay at ako na lang yung lalaki dito sa pamilya natin. Kaya hayaan nyo rin po sana ako na gawin yung parte ko. Huwag na po kayong malungkot. Wala naman po akong pinagsisisihan sa ginawa ko. Napakaswerte talaga namin sa inyo, anak. Ay, masaya ako na napalaki namin kayo ng maayos. Hindi niyo ako pinabayaan kahit di na ako kasing lakas ng dati. Lalo ka na. Alam ko naman na di biro yung sinakripisyo mo para matulungan ako sa mga gastusin natin. Pamilya na lang po natin yung meron ako, Nay. Kayo na lang po ni Stella yung kasama ko simula nung mawala si tatay. Kaya pinangako ko sa sarili ko na aalagaan ko po kayo. Lalo na kayo. Nay, kasi ayoko po mawala kayo sa amin. Nay, sa tingin nyo, makasarili po ba ako kung gugustuhin ko na makasama pa kayo ng mas matagal? Hindi naman yun pagiging makasarili, nak. Alam ko po kasi na napapagod na kayo. Naririnig ko po yung mga hikbi nyo tuwing gabi. Yung mga patago nyong pag-iyak. Alam ko po na namimiss nyo na si tatay pero sana po wag muna kayong sumunod sa kanya, Nay. Kasi kailangan pa po namin kayo ni Stella. Saka babawi pa po ako sa inyo. Oo, aaminin kong napapagod ako at umiiyak. Pero hindi ibig sabihin nun, gusto ko nang sumunod sa tatay nyo dun sa kabilang buhay. Mahirap nga yung buhay natin, pero alam ko na makakaraos din tayo kapag naging masipag at matyaga tayo, nak.
Kaya wag mo nang alalahanin yung tungkol sa bagay na yon. Lalaban ako at magpapagaling para hindi na madagdagan pa yung pag-aalala mo. Basta, Nay, magpagaling kayo ha. Pag maayos na yung pakiramdam nyo, wag na muna kayong bumalik sa pagtitinda kasi baka mabinat pa kayo. Ako na po munang bahala sa mga bayarin natin at pagkain dito sa bahay. Wala po akong hindi kakayanin para sa pamilya natin, Nay. Mahal na mahal ko po ang pamilya ko at wala akong hindi kayang gawin para sa kanila, Papa Dudut. Ang nanay at ang kapatid ko po ang naging inspirasyon ko. Silang dahilan kung bakit kahit nakakapagod ay porsigido akong pumasok sa trabaho. Siguro'y ganun talaga kapag tumatanda ng isang tao. Nagkakaroon tayo ng mga responsibilidad at nababago nito ang mga prioridad natin. Pero sa kabila ng lahat, hindi nawawala yung pangarap ko. Pangarap ko pa rin kasing mabigyan ng maalwang pamumuhay ang pamilya ko. Kaya mas naging matyaga ako sa paghahanap buhay. Tuluyan ko na nga pong pinasan ng responsibilidad ni tatay bilang padre di pamilya. Ako na yung bumibili ng pagkain namin, gamot ni nanay at Estela. Ako na rin ang nagbabayad ng bills. Hindi ko na rin pinatanggap ng mga labada si nanay dahil madaling na siyang mapagod. Hirap na rin kasi siyang umupo at tumayo dahil sa injury niya sa kanyang tuhod. Plano ko po sanang ipacheck up noon sa espesyalista ang paningin niya. Kaya nag-ipon ako ng pera, ang kaso ay nagipit pa rin kami dahil sa isa na namang pagsubok, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi pala pangkaraniwan ang paglabo ng mata ni nanay. Ang akala naman na ordinaryo lamang ay may bangungot na kaakibat pala. Nagtuloy-tuloy ang paglabo ng mata ni nanay hanggang sa tuluyan ang nawala. Nabulag si nanay dahil sa diabetes. Hindi namin alam na may diabetes pala siya, sa bagay ay wala naman kasi kaming pampacheck up noon. At hindi rin inabala ni nanay na magpa-check up sa mga center sa lugar namin dati. Kasi hindi niya inakala na magiging grabe. Nang mga oras na yon, pakiramdam ko ay pasang ko na ang buong daigdig, Papa Dudut. Yun bang walang humpay ang Diyos sa pagbato sa amin ng mga pagsubok, pero hindi naman niya kami tinutulungan. Kapag may pagkakataon na nagiging vocal ako sa pagreklamo ko ay sinasaway ako ni nanay. Lagi niyang sinasabi na nakikinig ang Diyos sa mga panalangin namin at hindi totoo na pinapabayaan niya kami. Kung totoo raw kasi yun, wala sana kaming bubong na masisilungan at wala rin kaming sapat na pagkain sa hapagkainan. Maswerte pa rin daw kami dahil hindi kami nagugutom tulad noong maliit pa kami. Masyado lang daw po akong emosyonal. Minsan dahil sa mga nangyayari sa amin, kaya nakakalimutan ko na noon yung mga magaganda at mabubuting bagay na ginagawa ng Panginoon para sa pamilya namin. Doon ko nga na-realize na may punto rin naman si nanay, Papa Dudut. Kaya nga kahit papano ay nahawa ako sa pagiging optimistic ng nanay ko. Sa katunayan ay hindi niya masyadong dinamdam ang pagkabulag niya. Sa tulong ng kapatid ko ay nakagagawa pa rin ng mga gawaing bahay si nanay tulad ng paglalaba at pagtutupi ng mga damit. Sa pagluluto naman ay binibigyan niya ng instruction si Stella tapos siya yung tagatikim. Maswerte ako, Papa Dudut, na meron akong nanay na katulad ng nanay ko. Sila ni Stella ang inspirasyon ko kung bakit nagsisikap ako sa pagtatrabaho kahit na mahirap ang buhay, Papa Dudut. Nay, may pasalubong akong bibingka. Paborito niyo to, di ba? Oo, tagal ko nang di nakakakain yan, nak. Kaya nga inuwian tayo ni Kuya, Nay. Kuya, akin na. Hiwain ko tapos bigyan ko kayo ni Nanay. Nak, parang ang tagal mo yatang nakauwi ah. Traffic ba? Lagi naman pong traffic, Nay. Pero bukod kasi sa dumaan pa ako sa tindahan ng bibingka,
May pinuntahan pa po ako. Nakipagkita ako sa kaibigan ko dun sa may fast food malapit sa pinagtatrabahuan niya. May mahalaga kaming pinag-usapan. Talaga? Gaano ba kahalaga yun, Nak? Pwede ko bang malaman? Mahalaga po at ipapaalam ko naman po talaga sa inyo yun, Nay. Ito na yung bibingka nyo. Kuya, pasuyo kay nanay. Tapos ito yung sayo. Salamat. Nay, ito po yung inyo. Ito po, pinagtusok ko na kayo ng bibingka. Kainin nyo na po. Masarap po ba? Masarap nga. Nakakatuwa yung lasa. Ang tagal ko na kasing hindi nakakakain nito. Ay, salamat dito, Nak, ha? Walang anuman po. Stella, halika rito. Dito ka sa tabi ni nanay kasi may sasabihin ako. Ano ba yung sasabihin mo, kuya? Tungkol dun sa pinag-usapan namin ng kaibigan ko. Ang totoo kasi, inalok niya ako magtrabaho sa abroad. Ha? Ibig sabihin, iiwanan mo na kami ng kapatid mo? Hindi pa naman po ngayon. Kasi may training pa po kami na kailangang ipasa at may interview pa. Pero sinabi niya na hiring daw po yung agency na inaplayan ng kuya niya. Tinanong niya ako kung gusto ko raw sumama. Nung nakaraan kasi, nasabi ko na kung bibigyan ako ng pagkakataong makapag-abroad, hindi ko pala lampasin yun. Siya po yung kasamaan ko dati sa call center na nag-resign tapos may planong mangibang bansa. Saang bansa raw, kuya? Sa Japan, factory worker. Malaki naman po yung offer na sweldo at per hour po ang bayaran. Gusto ko po sanang subukan, Nay. Kaso nag-aalala ko para sa'yo, Nak. Ang layo ng Japan, di ba? Opo, pero malaki na ako. Kaya ko na po sarili ko, Nay. Sa akin, ayos lang naman. Ako nang bahalang mag-asikaso kay nanay habang nasa abroad ka, kuya. Salamat, Stella. Alam ko hindi magiging madali yon pero pangako, babawi ako sa'yo kapag sumweldo na ako dun. Mabibilan na kita ng laptop at makakapagpakabit na tayo ng internet. Para naman maituloy mo na rin yung plano mong pagkuha ng kurso online. Huwag mo munang alalahanin yun, kuya. Ang mahalaga, safe kang makarating doon. Mag-ipon ka muna bago mo ko isipin. O mas maganda, unahin natin yung mga pangangailangan ni nanay. Kasama na yun sa mga plano ko kaya gusto kong umalis ng Pilipinas. Kaya Nay, pumayag na po kayo. May kontrata naman po yun. 2 taon na yung pinakamatagal unless mag-extend ako. Wala naman akong magagawa kung gusto mong umalis, Nak. Hindi naman kita mapipigilan. Pero ang akin lang naman, mag-iingat ka doon. Tandaan mo, malayo kami sa'yo ng kapatid mo. Tatandaan ko po yun. Lagi po ako mag-iingat. Magsimba ka pa rin kahit nandun ka na, ha? Opo, Nay. Tumawag ka pa rin sa amin ni nanay, kuya, ha? Kasi sigurado akong mamimiss ka niya agad. Oo naman. Gagawa ko ng paraan para lagi ko kayong makausap. Basta, tiis-tiis lang muna tayo. Magiging maayos din yung buhay natin at hindi na tayo magkakaiwalay ulit pagbalik ko. Salamat sa mga pagsasakripisyo mo sa pamilya natin, Mateo. Sana lagi kang pagpalain ng Diyos. Ipagdarasal ko rin lagi yung kaligtasan mo doon. Ay, mamimiss ka namin, Nak. Alam ko po na hindi ko matutupad ng mabilis ang pangarap ko kung sa sweldo ko lang sa pagiging call center agent iaasa ang lahat, Papa Dudut. Kaya nung nabigyan ako ng oportunidad na makapagtrabaho sa ibang bansa ay hindi ko na yon pinalampas pa. Masaya po ako kasi pinayagan ako ni nanay na mag-abroad kahit na mami-miss niya ako. At alam kong naramdaman din ni nanay yung takot ko. Kaya naniwala at nagtiwala na lamang siya sa akin, nakakayanin ko yon. Hindi nagtagal sa edad na 21 ay nakalipad ako at napadpad sa bansang Japan para magtrabaho bilang factory worker. Nagsipag po ako sa pagtatrabaho, Papa Dudut, hanggang sa makaipon ng sapat na perang pampagamot ni nanay. Hindi na po naibalik yung paningin niya pero tinutukan na lang namin yung diabetes niya para hindi na lumala pa. Si Stella na po ang nagsilbi niyang mga paa at kamay. Sa kabilang banda ay masaya rin po ako dahil unti-unti ko na rin naibibigay noon hindi lang yung mga pangangailangan nila kundi pati na rin yung mga gusto ng nanay at ng kapatid ko.
Pero marami po akong pangarap na gustong matupad. At isa na doon yung makabili ng bahay na masasabing sa amin na talaga bago ako umuwi ng Pilipinas. Kaya nga yung plano ko na 2 taon doon ay nadagdagan pa ng 5 taon. Aminado ako na sinubsob ang sarili ko sa paghahanap buhay. At may mga pagkakataon na sobrang busy ko ay hindi ko na sila nakukumusta. Ay, bakit kaya hindi pa sumasagot yung kuya mo? Nagsabi po ako sa kanya na magvi-video call tayo. Oh, ayan na si kuya! Hello kuya! Nay, Stella! Bakit naman ang tagal mo yatang sagutin, nak? Miss na kita eh. Oo nga kuya, nung nakaraan ka pa gustong maka-video call ni nanay eh. Pasensya na kayo. Sobrang busy ko talaga ngayon dito. Hindi na nga ako makahawak ng cellphone eh. Ganun ba? Ang hirap naman nun. Pero nangako ka, nagagawa ka ng paraan para kahit papano magkatawagan pa rin tayo, nak. Oo nga kuya, ilang linggo ka nang busy. Marami pa namang kwento sa'yo si nanay. Sorry, okay? Alam ko naman yun. Hindi nyo na ako kailangan konsensyahin. Di ka naman namin kinukonsensya. Miss ka lang namin, lalo na si nanay. Ay, wag mo nang awayin yung kuya mo, nak. Ang mahalaga, nakausap na natin siya. Hindi ko po inaaway si kuya. Sinasabi ko lang po yung totoo. Kaya nga humingi na ako ng sorry, di ba? Hirap kasi sa inyo, di kayo makaintindi. Kayo na kaya magtrabaho rito. Sobra ka naman kuya. Ikaw kasi, makapagsalita ka dyan parang di mo alam na ang dami kong ginagawa rito. Ano bang masama sa sinabi ko? Ay, tumigil na nga kayong magkapatid. Stella, wag mo na ngang sagot-sagutin yung kuya mo. Siya naman yung nauna na eh. Kahit na. Ay, Mateo, pasensya ka na sa amin ng kapatid mo ha. Nakaabala pa kami sa'yo dyan. Ay, hindi naman po sa ganun. Wala naman po akong sinabi na nakakaabala kayo, Nay. Pasensya ka na uli, nak. Pero mo ba planong magbakasyon dito sa atin? Gusto ka na kasi naming makita at makasama. Hindi ko pa po talaga masasabi, Nay. Yung plano kong umuwi dyan sa susunod na buwan, baka di matuloy. Sayang naman, nak. Ganun ka na ba talaga ka-busy dyan sa Japan? Nay, nag-iipon po ako, di ba? Ayoko munang umuwi dyan sa atin kasi baka mapagastos lang ako. Hindi mo naman kailangan maglabas ng malaking pera kuya. Gusto ka lang namin makasama ni nanay. Mahal yung ticket pa uwi. Sayang naman yung magagastos ko dun. Saka anong hindi ko kailangan maglabas ng malaking pera? Yung mga kamag-anak natin na di naman natin naramdaman nung walang-wala tayo. Siguradong pupunta mga yun pag nalamang umuwi ako. Parang mga kabuting bigla na lang magsusulputan. Palibasa, alam nila na kahit papano nakakaluwag-luwag na tayo. Wag mo naman silang husgahan agad, nak. Kung pupunta man sila rito, yun para makita ka at hindi para humingi sa'yo ng pera. Basta, yun na rin yun, Nay. Noong nakaraang buwan, nag-chat sa akin si tita. Nangungutang ng pera. Pinautang ko na yun nung nakaraan. Hindi naman nakaalalang magbayad tapos ngayon manghihiram na naman. Ano ba naman yun? Ginagawa naman yata nila akong bangko. Kakausapin ko na lang yung tita mong yon. Hirap kasi sa kanila porke nagtatrabaho sa ibang bansa. Akala nila marami ng pera. Kung sila kaya magtrabaho rito para maranasan nila yung hirap. Tapos malayo pa sa pamilya. Pagpasensyahan mo na lang sila kasi ikaw naman yung higit na nakaaangat. Kung wala kang may papahiram, huwag kang magpahiram. Hindi ka naman na nila kukulitin. Tama si nanay kuya. Huwag mo na lang pansinin yung iba nating kamag-anak. Ay, pasensya na kung ganito ako magsalita. Pagod lang talaga ako. Dami namin ginawa sa factory kanina. Tapos nagigpit pa yung management. Kaya ang daming bagong rules and regulations. Nakakapagod na rito, Nay. Pero ayoko namang umuwi dyan sa atin. Napakababa ng pasweldo dyan, lalo na sa mga hindi nakapagtapos ng college. Kaya nga mas pinili ko na lang na dito sa Japan makipagsapalaran eh. Kaya nga bilib ako sa'yo kasi kinakaya mo yung buhay dyan, nak. Lagi ka mag-iingat ha. At sana makauwi ka na rin dito sa atin sa lalong madaling panahon para naman mayakap na kita. Opo, Nay. Gusto ko na rin po kayo mayakap ni Stella. O siya, sige na.
Ibababa na namin tong tawag para makapagpahinga ka na. Okay, Nay. Love you po. Love you rin, nak. I love you, kuya. Ingat ka dyan. I love you rin. Ingat din kayo ni Nanay dyan, ha? Papa Dudut, hindi ko akalain na hindi na pala kami magkikita ng nanay ko sa personal. Kasi noong 2020 pumutok ang balita tungkol sa COVID-19 at nagkaroon ng lockdown. Naghigpit po ang mga paliparan at mas lalo akong hindi nakauwi sa Pilipinas para magbakasyon kasama sina Nanay at Estela. At ang masakit pa ay ilang buwan matapos lumala yung kaso ng COVID cases sa bansa natin ay isa sa mga dinapuan ng virus ang nanay ko. Na-hospital siya at doon na rin binawian ng buhay. Nagkaroon din po ng COVID si Stella pero mabuti na lamang at kinaya niya ang sakit. Ilang buwan pa ang nagdaan, taong 2021 ay nakauwi na rin ako ng Pilipinas. Pero imbes na maging masaya, ang pagkikita namin ng kapatid ko ay nauwi yon sa iyakan. Mas lalo pong nadagdagan yung bigat sa dibdib ko nung dinalaw na namin yung puntod ni Nanay. Hindi na po natigil yung pag-iyak ko at paghingi ng tawad sa kanya dahil sa kabiguan kong makauwi noong nabubuhay pa siya. Ang laki po ng pagsisisi ko dahil pinagpalit ko ang pamilya ko sa ambisyon ko. Dahil sa pagiging abala ko sa trabaho. Hindi ko na nasulit yung mga sandali, Papa Dudut, na sana ay nailang ko pa sa kanila. Kaya naman bumawi ako ng husto kay Stella noong umuwi ako rito sa Pilipinas. Sinabi ko sa kanya na hindi na ako mag-a-abroad para hindi na kami magkahiwalay. Siya na lamang kasi yung pamilyang meron ako at hindi ko nakakayanin kung pati siya ay mawawala pa sa akin. Pero mapaglaro po ang tadhana, may ibang plano po yata ang Diyos sa akin. Matapos niyang kunin pati ang kaisa-isa kong kapatid noong 2022, inatake sa puso si Stella. Bago pa man mangyari yon, minomonitor na namin ang kalusugan niya dahil sa sakit niya. Regular din naman ang check-up niya pero hindi ko akalain na yun pa rin pala ang kikitil sa buhay niya at magiging rason para tuluyan na akong maulila. Ang sakit-sakit mawala ng mga mahal sa buhay, Papa Dudut. At minsan ko na rin hiniling sa Diyos na sana'y kunin na rin niya ako. Wala na kasing saysay ang buhay ko kung wala na rin yung mga tao na inspirasyon ko. Pero hindi ko po yata talaga oras, Papa Dudut. Sa kabila kasi ng mga pangit na mga nangyari, may dumating pa rin naman noon sa akin para magbigay ng pag-asa. Nakita ko yon nang makilala ko ang naging asawa ko 3 buwan matapos mawala ni Stella. Bali nagkakilala kami sa isang charity event kung saan ako naimbitahan ng isang kakilala. Marami pong tinuro at ipinarealize sa akin ng misis ko. Isa na nga doon yung pagmamahal sa buhay na meron tayo sa kabila ng mga pagsubok at matinding kalungkutan. Laging sinasabi sa akin ng mga magulang ko noong nabubuhay pa sila na lilipas din ang bagyo. Nasisikat din ang araw. Hindi tayo magiging malungkot habang buhay at yun po ang mga katagang itinanim ko sa puso ko. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko at maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-air ang istorya ng buhay ko. Malaking bagay po ito sa akin na maibahagi ito sa ating mga kabarangay. Sana kahit paano ay na-inspire ko po kayo sa aking kwento. God bless po sa Barangay Love Stories and more power po sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Mateo. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.